guys! Welcome back to my channel. It's me again, Jenny Kabusog Vlog. So for today's video, no, pupunta ako sa eskwelahan kasi doon ako boboto, guys. So tapos na po ako maligo, ganyan, mga ganyan po. Tapos na po ako, so pupunta na po ako mamaya. So ngayon po, dito lang muna ako nagstay, natulog sa bukid para mag-vote. So this is my second time to vote the best politician. So kita-kits guys, so update sa mga, ka-team OA natin dyan. While Patchy pulls himself together, let's see how SpongeBob's party is shaping up. Seconds later. Guys, mag-vote namin, mag-vote. Sup mga ka-shomai, mag-vote namin. Sup guys, kiri ka na rin. Padulong namin. Haggard ko na. Mahal mo nga. What's up mga kasyamay? Harapit. Naglinya ta dito ko ta. Tapos, linya ta kay. Magbalik ta, maron niya po makakuyan, manggapon ta. Ha? Lapit, Jake. This way. Sorry mga ka-shomay. So haggard.
May signal kayo. Mag-change yung profile. Gabalita ba? 2 hours later, 3 hours later.